reserve your questions until the 1:30 press event. Pero mag-a-attend po ba, sir, si Presidente dun sa 1:30 event? I am not sure if it will be that high an event, but definitely it will be run by the Department of National Defense. Joseph. In the long rescue na hostages, how would you describe the rescue? Is this very significant? This is very important as far as the operations is concerned, such that we can probably say that we're really nearing the end of this crisis. Joseph, I'm sorry, I cannot share whatever information I do know at the moment. But be that as it may, every life in the area who are supposed to be rescued are important. Even if there is one remaining hostage, or two or three or what have you, each life is critical and it's very important, and the troops have this in their primary consideration during operation. How many more do we have there? The number of hostages per the last report, based on Joint Task Force Marawi's estimate, again, these are estimates, these are not exact figures and given to us. Hostages are believed to be still at about 40 to 60. And the enemy strength, per the last validation, seemed to have increased from 60 to 80. Why? Because of news and information that indicated that perhaps some of the hostages previously held have been forced to join the ranks. Sir, how do we know na ganun yung trend? May I reserve that for this afternoon as part of those that may be asked. Sir, how are they able to survive the almost more than 3 months? Again, as in previous week, tulad ng mga nabanggit natin ng mga nakaraang linggo, yung kapabilidad at kapasidad nilang maiwang buhay sa matagal na panahon ay isa sa mga parte na pinaghandaan nila. At kinakailangan maintindihan po ng lahat na yung lugar na kanilang kinubkob ay commercial business district. So ang ibig sabihin po nito, nariyan po yung mga supermarket, nariyan po yung mga gasolinahan, nariyan po yung mga imbakan ng mga main supply ng syudad ng Marawi. So may mga grocery stocks po dyan, may mga public marketplaces, may mga dry goods store at iba pa na pagkukunan ng maaaring gamitin para manatili sila ng pamatagalan. Pati mga water refilling stations ay nariyan. So kung tubig ang pag-uusapan at pagkain, maaaring unlimited ito dahil ito'y commercial business district. Okay, Dexter Ganibe. General. Sir, follow up lang, kailan nga na-rescue yung dalawa? Na-rescue or nakatakas? Again, hindi ko po maaari pang i-share itong impormasyon na to. Maganda pong i-reserva natin yung mga katanungan na yan sa gaganaping press event ngayong hapon. Per General, do we have figures coming from them kaugnay dun sa mga naiwan pa nilang kasamahan? Kung anong sitwasyon nila, may mga nabanggit na po ba sila ditong dalawa? Tulad po ng aking nabanggit, parte po yan ang mga ari niyong tanungin sa gaganaping event ngayong hapon. At ito lang po ang aking may dadagdag. Karamihan po sa atin, lalo na po sa mga kaibigan sa media at saka sa mga kababayan natin, maaaring isang balita lamang itong mga lumabas na ito. Pero sa sundalo pong nagtatrabaho sa kaguluhan dyan sa Marawi, buhay ho ang pinag-uusapan. Buhay ng sundalo, buhay ng hostage. Kaya ipagpaumanhin nyo na po, kung may mga panahon na ayaw naming magbigay ng impormasyon, maski na kami pinipilit nyo at pitpitin nyo na lahat ng daliri ko o daliri ng aming kasamahan sa pagbibiro lamang, no? Hindi po may bibigay yan dahil ang pinangangalagaan ho ay ang kapakanan at safety ng mga hostages na ating sinisikap na ma-rescue. So, sa karamihan po ng ating mga kaibigan sa media, ang pagpupumilit po na yan ay naintindihan naman po namin at napakahalaga sa inyo na makapagbalita ng tama. Kaya sinisikap nyo na i-validate ito. Kaya patuloy kaming humihingi ng paumanhin dahil maski gustuhin po naman namin na ibigay ito at hindi pa ho nararapat, kinakailangan po nating isipin yung rason na nanggagaling po sa side ng ating militar. Kasi nga po, buhay po ng tao ang nakasalalay at hindi lamang po balita.
Yes, sir. Sana po naintindihan We niyo. understand that, sir. But as of this time, may mga larawan na po na kumakalat sa social media nitong isang white-haired and long-bearded man together with Opo, Mr. Alonto at the airport of CDO. Batid din po namin ito at hindi po namin kung saan, batid namin kung hindi namin alam kung saan nanggaling ito. Pero may mga pagkakataon po noong nakaraang mga buwan na may ganitong larawang lumabas din. So maaring hinatak po ito o ginamit lang yung mga dati pong lumalabas at maaring hindi po ito yung most current. Thank you. Okay, thank you, Malacañang Press Corps. Question? No more? Jopel. Sir, kinonfirm na po ni Secretary Jess Doresa kahapon. Sa aking pagkakaalam po, ang nabanggit pong pahayag ni Secretary Doresa ay unofficial at for confirmation. Kaya siya po ay nagbigay ng pasabi na kinakailangan pong antayin ang ating mga pwersa sa ground upang kumpirmahin ito ng tuluyan. So sa kasalukuyan po, tulad ng aking nabanggit, I'm not at liberty pa po to discuss this at the moment. So kung akin pong ipakikiusap sa inyo, maaari pong reserva nyo itong mga katanungan na ito sa gaganaping event mamayang hapon. Okay, thank you, Jopel from DWIZ. Rose Cos? Hi sir, good afternoon. Sir, yung mga hostages po na pinilit na maging combatant ng Maute, how do you treat them po kung gusto nilang sumuko? Kahapon nag-release ng statement ng AFP Chief of Staff na makipag-communicate if they want to surrender. So, paano po? Tama Rose, no? Kaya nga po sa aking kasagutan sa isang katanungan kanina tungkol sa mga bagay na ito, kinakailangan nating suriin mabuti kung saan nanggagaling itong balita. At kung matutukoy natin na meron ngang kumpirmasyon na ito'y galing sa grupo ng mga armado dyan, maging mga original na members ng Maute o yung mga napilitang sumanib sa kanila, sila po ay tatratuhin ng maayos. Remember, your armed forces in the area operating right now and all our members in the entire archipelago are steeped in human rights and international humanitarian laws. We know the rules of engagement. We know the rules of war. And if there's a white flag flying out there for an individual o isang tao man lang na nagnanais sumuko, rerespetuhin po ang karapatan niya at siya po ay tatratuhin ng maayos. Mapa-terrorista or yung hostage po na Maging ginagamit? terorista o hostage na napilitang sumanib sa kanila. Okay, thank you. Last question, Tuesday New. Sir, in the case na walang prior paabiso doon sa mga nag-ooperate na sundalo natin, syempre under duress daw po sila, pinwersa na pahawakan ng armas para maging kaanib ng Maute. Pero ang paglusob po ng sundalo natin, hindi naman sinasabi kung kailan. Paano natin marerecognize na sila pala yung bihag na pinwersa lang humawak ng armas? Ang pinakabasihan po natin, pag meron po tayong kaharap na may dalang armas at nagpaputok papunta sa ating lugar, yan po ay sign of hostility at may karapatan po ang ating kasundaluhan na idepensa ang kanilang sarili or to neutralize the targets. Pero sa pagkakataon na may puting bandera na sakaling iwinawagayway, iba na pong usapan yon. Kaya sa mga ganong pagkakataon, may pagtigil ng putukan para magbigay daan sa pagberipika dito sa mga nagpapakita ng puting bandera. Thank you, sir. Okay, Lenesca? Sir, good morning po. Sir, follow-up ko lang yung query ko kahapon. Would this somehow delay of confirmation of the release of the hostages will be the policy from now on kasi may remaining pa? Kasi we are also getting confused because an official is making an announcement and yet it is subject to confirmation. So, ano yung magiging policy, sir, in announcing the release of the hostages? The operations on the ground take precedence. And the desire of the commander to keep and withhold information is based on their judgment of whatever conditions are on the ground at the moment. So sa ganitong pagkakataon, kung meron pong nakikita na maaring kaganapan na maglalagay sa alanganin ng buhay ng sundalo at ng buhay ng hostages,
yung commander po sa baba ang siyang magsasabi. Kaya sa ganitong pagkakataon po, nanggaling po ang abiso na wag muna pong magpalabas ng anong klaseng impormasyon dahil may kasalukuyang ginagawang operasyon para masagip o matulungan kung sa mga nalalabing mga hostages. So yung decision po na yon ay isang bagay na pinag-aaralan, sinusuring mabuti, at dinidesisyonan ng maayos bago po ito ipasa. Kaya nga po kanina, ang aking pong sinasabi, ay kailangan maintindihan po ng ating mamamayan, ng ating mga kasamahan sa media, itong pagkakataon na mga sinasabi ko. Kasi ito po ay nangangahulugan na maaring may matay o may mga buhay na mailalagay sa peligro. So, yung polisiya na tinatanong nyo, yan po ay dependent sa conditions sa battlefield at yung kanilang kinakailangan gampanang misyon. Okay, thank you. Isa pa pong Thank you, sir. pagpapahambing, itong kamakailan, alam ko batid nyo at sinusundan nyo mga kaganapan sa buong mundo. Ang ibang bansa ay may banta rin galing sa mga terorista tulad na nangyayari sa United Kingdom. Karapatan po ng gobyerno na ilagay ang kanilang security forces sa isang level o angkat na kapasidad upang makatugon sa mga banta kanilang hinaharap. So, ganun din po sa atin. Ganun din po ang nire-recommend ng ground commander. Kung may malaking banta na maglalagay sa alanganin ng ilang mga buhay dyan sa lugar niya, ire-recommenda po niya na wag munang magsabi ng anumang bagay hanggat hindi po siya nakakatiyak na ang kanyang ninanais na gampanan ay maayos niyang magagawa. Okay, thank you. Thank you, Major General Restituto Padilla. And Ms. Romina Marasigan. I'll turn over the floor now to Marina for the most important developments in the rehabilitation, reconstruction, and rebuilding of Marawi. Okay, sir. Thank you. Thank you, General Padilla. We'll see you later. All right. Good morning, Malacañang Press Corps. Here are the updates on the activities of Task Force Bangon, Marawi. Relief operations are still ongoing through the Office of Civil Defense, our Social Welfare and Development Department, and the Philippine Army in Iligan City. The relief operations that we do on ground are not only for those in evacuation centers, but as well as the home-based IDPs. Task Force Bangon Marawi Executive Director under Secretary Cesar Llano has inspected the Social Welfare and Development Warehouse in Initao, Misamis Oriental. This is to ensure that we have enough and adequate supply of food packs for our IDPs. And aside from relief distribution, we still do our psychosocial intervention. This is done in partnership of the task force with Mindanao State University, Marawi Sultanates League, Pantar Local Government Unit, and the Marawi Council of Ulama, and they are conducting a moral recovery and psychosocial intervention, not only for our evacuees in evacuation centers and as well as for the home-based IDPs. On business and livelihood, 145 IDPs have already undergone skills training on cake making, massage therapy, and carpentry. 946 IDPs were provided with seeds for those who would like to venture on agricultural business. In fact, there were several families already who have displayed their crops in this Diandi Fiesta Park, which will be conducting this display of crops for 45 days, allowing them to jumpstart their business and probably have a few profit for their own families. The United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs has expressed its willingness to assist our IDPs through livelihood programs. Undersecretary Llano has spearheaded a meeting with them, and hopefully we will be able to have a better picture of what assistance they will be given through these livelihood programs. With regard to the construction of transitional shelter, it is still ongoing, but while it is ongoing, we have the International Organization for Migration has inaugurated alternative dwelling spaces. These dwelling spaces were given to 137 families to decongest our evacuation centers, particularly in Baloi, Lanao del Norte.
Our task force subcommittees and support groups shall continue to coordinate our efforts on ground and will be actually having an update to be given to our chairperson of the task force, Secretary Delphine Rolenzana. We will have a meeting on Wednesday to ensure that our initiatives are still attuned to our objectives, and we are keeping track of the conclusion of our, hopefully soon, our post-conflict needs assessment, just to ensure that we will be having now our comprehensive rehabilitation and recovery plan for those affected of the Marawi conflict in Marawi City and the affected communities. That is all for Task Force Bangon Marawi. MPC, you have questions? Rose? Microphone, please. So ma'am, magiging busy ang task force Bangon Marawi with NDRRMC, pero paano yun? Kasi may mga calamities, may mga kailangan pa rin bigyan ng pansin ng NDRRMC. So paano gagawin natin? Actually, while the National Disaster Risk Reduction and Management Council takes the lead in providing assistance for those affected of any calamity, ito pong Task Force Bangon Marawi, which is actually iba-iba naman po no, na mga agencies na miyembro din, meron po tayo specific po no, na mga opisina na magbibigay tugon dun sa mga ngailangan ng ating mga kababayan na naapektuhan ng Marawi conflict. Pati na rin po yung mga kasama nito na mga komunidad. Meron na rin po tayo na mga opisina na talagang pinatukuyan na natin na magbibigay na ayuda sa ating mga kababayan. At this point kasi, hindi pa natin masyado nakikita siguro yung picture ng rehabilitation and recovery while the conflict is still ongoing. What the government is ensuring na habang hindi pa natatapos yung conflict dun mismo, no, sa kalagitnaan at ilang barangay pa na natitira dun sa Marawi City, may initial na po tayo na assessment na ginawa, meron na po tayo inuna na mga aktibidades na para masiguro natin, no, kahit papaano, hindi man tapos ang conflict, meron na tayong siguradong tulong at may makikita na, no, na rehabilitasyon na makikita yung ating mga kababayan on ground. Okay, thank you. Dexter Ganibe? Yes. Hi, ma'am. Good morning. Sinasabi niyo 137 families yung inalis na doon sa Balui evacuation center. Saan po sila dinala po ulit? Alright, yung ating alternative dwelling centers kasi, shelters, nilipat lang din sila na ibang, meron kasi yung evacuation center natin, so nakasentro yon sa Baloi. Nearby lang din naman yung ating pinipili na mga alternative dwelling spaces. Ito, ayaw lang natin na nakakonsentrate sila. Kasi if you've been to Marawi City, if you've been to Iligan, no, para doon sa ating mga evacuees, you would see talagang overflowing. No, ang dami nating mga evacuees na nasa evacuation centers, much more pa nga yung nasa home-based. So ang ginagawa natin, para hindi masyado silang siksikan, dahil nakikita natin, nagkakaroon na rin tayong reports ng pagkakasakit. No? So ang ginawa natin, through the help of the International Organization for Migration, meron tayong alternative spaces. Iba pa ito dun sa ating transitional shelter na ginagawa. Itong alternative dwelling places, mga tent po ito? Or isang area na, paano po yun? Actually, parang makeshift houses siya. Makeshift houses siya. Para rin siya, parang katulad ng itsura ng ating transitional shelters. But of course, yung transitional shelters natin, mas pangmatagalan, no, ang ginawa natin para dito. Pero yung mga itong alternatives na to, ito lang yung initially ma-decongest natin. For initial, initiative no, ng ating task force through the help of IOM. Okay. Thank you. MPC? Okay. Thank you, ma'am. OCD spokesperson Mina Marasigan. Thank you, Malacañang Press Corps. Thank you mula sa Davao City. Welcome po. And back to our main studio sa Radyo Pilipinas and PTV.